Hintay namin sila Jeline, si Joji at si Jeya. Hello. Yun o si Bong. Kasama namin sa picture. Si Bong Blvd. Hi Bong. Hi Bong. Hi pre. Nangingay naman ng batang yan. Nangingay. Akala siguro niya beach na to. Hindi tayo mag-swimming na yan. Hindi tayo mag-swimming. Gutom na ikaw? Tagal sila ate Dilin eh. Tagal eh. Ano yan? Nag-uo? A few moments later. Hala! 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 Wow! Oh, wow! Tayo natin sila Jijet. May palaruan na dito. May palaruan dito. Bye! Pasok pa lang nga tayo eh. Akala mo dito beach sa Mara? Hi! Natatay pala yun. Yun lang. Sino tumatay? Di pa kumakain. Halika na. Halika na, Maring. Halika na, dito tayo magbaan. Paluto natin kubo. Hinihila na ako, oh. Oh. Oh, hinihila na ako. Sino hinihila? Dito tayo. Vlogger yarn. Ayan na. Kapasok na tayo. Pwede naman tayo pumasok sa loob?
Ano to? Wala. Kailan mo daw siya? Ayun na umalis dyan. Paano daw Wala. kakain? Anong bibilin mo dyan? Ha? Anong gusto mo? Ano ba yan? Binibenta ba nila? Ano lang ang yan? Alin? Ito, ito na to. May laruan pa pala rito. Kain muna tayo, Bema. Kain muna tayo. Bilhin mo na. Magkano ba? Bilhin mo. O, sige, bilhin mo. Bilhin na natin. Oh, Tara na. magkano daw? Isang stick lang yan natin. Dalawa na, yan mo na. Gusto niya dalawa. Ayan na. Dito tayo. Frontit naman tayo dito. Nakatingin lahat ng tao dito kasi dito yung TV. Dito tayo pinaka-front dito eh. Pinaka-front tayo. Ito ang reyna ng ano, mesa, oh. Nakapagpalit na siya. So, bali yung mga plate po natin sa harapan lang. Thank you. Sa harapan lang. Di pa. Di panin pa. Ano to? Sarado Buksan ka eh. na. Buksan ka na. Wag, mamaya nung pag dumating na yung kanin. Sige po, thank you din po. Thank you. Wow. Sa bahay na lang dahil tayo mag-inom na. Ah, tapos to. Ganda pa yung OCC ko. Mababa pa yung MD niyan. Pero box ng ito. 1, 2, 3. Andun yung speaker. Tulog din na na. Advance happy Mother's Day. Ang galing. Ilan naman ang ininom ka, ha? Dalawa.
sob. Ningnangan. Welcome. Ay, naka-time na.